King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata 11:13. Ang kapangyarihan ng mga God ay descendants. Bahagyang nagbago ang mga ekspresyon ng lahat ng experto mula sa parehong Lord Dynasties. Maging ang Demigod Dragon Emperor, na walang gaanong pag-asa, ay labis na interesado. Nagkaroon ng isang alamat kapag ang lahat ng 8 Great God Eyes ay nagtipon, maaari nilang ipatawag ang Supreme Ancestor ay na maaaring magbago ng langit at lupa at magreforma sa mga batas ng universo. Siyempre, ito ay isang alamat lamang, at imposibleng lumitaw pa rin ang 8 Great God Eyes sa Continent Zone, kaya walang nakakaalam kung ito ay totoo o hindi. Ang pamamaraan ng Sacred King sorry ay tila may kaugnayan sa alamat na ito, Ngunit ang pamamaraan ng Sacred King Samsara ay upang tipunin ang kapangyarihan ng mga inapo ng God ay hindi ang God ay mismo, at walang limitasyon sa bilang. Sacred King Samsara, meron ba talagang teknik na ganito? Natigilan si Demigod Destruction. Ito ang unang pagkakataon na nakarinig siya ng ganoong pamamaraan. Hindi ko pa ito nasubukan, kaya hindi ako sigurado kung ito ay gumagana o hindi. Malungkot ang ekspresyon ng Sacred King Samsara pagkatapos ay subukan ito. Sabi ni Demigod Dark Dragon. Bagamat hindi ginagarantiya ng Sacred King Samsara na ito ay magiging matagumpay, maaaring naglalaman talaga ito ng kapangyarihang sirain ang langit at lupa. Maaaring ito ang tanging paraan na mayroon sila upang kontrahin ang True God Tianfa. Kung hindi, ang parehong Lord Dynasties ay haharap sa pagkawasak. Tumango rin ang Demigod Dragon Emperor. Marami sa mga eksperto mula sa parehong Lord Dynasties ay bahagyang umaasa. Siyempre, ilang demigod lang ang nasa usapan. Ang lahat ng iba mula sa parehong Lord Dynasties ay walang kamalayan sa plano ng Sacred King Samsara. Kung gayon haya ang lumitaw ang mga inapo ng mga i god mula sa parehong Panginoong Dinastiya. Nag-message si Sacred King Samsara. Ham! Nasaan ang Sacred Lord Myriad Forms mula sa lahi ng mga elepante? Ang divine sense ng Demigod Dark Dragon ay walang nakitang anumang senyales ng Sacred Lord Myriad Forms. Pag-uulat sa Demigod, ang Sacred Lord Myriad Forms ay nakuha ni Jiao Fang. Agad na sinabi ng Sacred Lord Sky Trampler mula sa lahi ng mga elepante. Jiao Fang, ibigay ang Sacred Lord Myriad Forms. Agad na sabi ni Demigod Destruction. Ham! Biglang tumigil si Jiao Fang sa paglilinang. Bakit biglang humingi ng Sacred Lord Myriad Form si Demigod Destruction? Munting kaibigan Jaufang, hayaan ang Sacred Lord Myriad Form sa ngayon. Ginagawa namin ito para harapin ang True God Tianfa. Nagpadala ng mensahe si Sacred King Sumsare kay Jaufang tungkol sa pinagmulan ng bagay. May isang lihim na pamamaraan na nagtitipon ng kapangyarihan ng mga inapo ng Eight Great God ay... Masyadong interesado si Zhao Fang sa lihim na pamamaraan ng Sacred King Samsara. Kokontrolan ko ang Sacred Lord Myriad Forms. Malamig na sabi ni Zhao Fang. Imposibleng ibigay niya ang Sacred Lord Myriad Forms. Dahil lang sa Sacred Lord Myriad Forms kaya matagal na hinabol ni Demigod Ferocity si Zhao Fang, kaya hindi niya basta-basta ibibigay ang Sacred Lord Myriad Forms. Dahil sa ugali ni Zhao Fang... Naging malungkot ang lahat ng demigods mula sa parehong Lord Dynasties, ngunit wala silang masabi kung hindi, baka may maramdaman ang true god Tianfa. Whoosh. Inilabas ni Jiao Pang ang Sacred Lord Myriad Forms at inilagay ang karamihan ng kanyang sariling enerhiya sa isip ng Sacred Lord Myriad Forms para kontrolin siya. Ang pagkontrol sa sacred lord myriad forms ng buong lakas ko ay nangangahulugan na ako mismo ay nakikilahok sa kaganapang ito gamit ang pagkakakilanlan ng sacred lord myriad forms. Si Zhao Fang ay nasa sabik. Whoosh! Ang mga itim na linya sa mata ni Samsara ay biglang nagsimulang umikot, at isang taong nakasuot ng itim na may maputlang mukha at isang mata ay biglang lumitaw. Zhao Fang! Ang Emperor of God ay napaungol, ngunit ang eyes of Samsara ay naghihigpit sa kanya. Hindi niya magawang ilipat o gamitin ang alinman sa kanyang kapangyarihan. Lumitaw din ang aura ng isang god ay mula sa loob ng katawan ng Black Destruction Serpent Dragon. Bahagyang nang inig ang ekspresyon ng lahat ng experto mula sa magkabilang Lord Dynasties ng maramdaman nila ang aura na ito. Bakit ang katawan ng Black Destruction Serpent Dragon ay naglalaman ng aura ng isang inapo ng God Eye? Black Destruction Serpent Dragon, bitawan ang Eye of Destiny. Diretsong sabi ni Sacred King Samsara. Bago malaman ng Black Destruction Serpent Dragon kung ano ang nangyayari, nagawa ni Bailin na kalkulahin ang hindi alam sa pamamagitan ng mga bakas ng tadhana. Shua! Isang normal na babaeng nakaputi ang dahan do ang lumabas mula sa origin dimension ng Black Destruction Serpent Dragon. Master! Agad na tumawag si Bailin. Bailin! Bahagyang nabaliw ang Emperor of Death nang magpakita siya ng malungkot na ekspresyon. Lahat ng ito ay kasalanan ko. Nang hihinayang sabi ng Emperor of Death. Matapos ihayag ang kanyang sarili, malamig na tiningnan ni Bailin si Zhao Fang at naglabas ng intensyong pumatay. Ang Eyes of Destiny Maraming eksperto ang napuno ng pagkabigla. Bagamat ang Eye of Destiny ang may pinakamababang lakas labanan sa pagitan ng Eight Great God Eyes, ito ang pinakamalalim at Mystic God Eye. Marami sa mga eksperto na naruroon ay hindi pa nakarinig ng may nagmamayari ng Eyes of Destiny noon, ngunit ang inapon na may Eyes of Destiny ay nakatayo sa tabi nila ngayon. Sa wakas ay naunawaan na nila kung bakit ligtas na nalampasan ng Black Destruction Serpent Dragon ang God Corps at naiwasan ang lahat ng panganib. Naging malungkot ang ekspresyon ni Zhao Fang. Napansin niya ang pagkakaroon ng Eyes of Destiny noong lumaban siya sa Black Destruction Serpent Dragon. Gusto rin niyang patayin si Bailin, ngunit wala siyang magagawa sa ngayon. Wala talagang pakialam si Zhao Feng sa Emperor of Death sa puntong ito. Ang huli ay wala ng banta sa kanya, at ang kasalukuyang sitwasyon ng Emperor of Death ay talagang nakakaawa. Ang Eyes of Destructions, ang Eyes of Myriad Forms, ang Eyes of Destiny, ang Eyes of Death, at ang Eyes of Samsara. Limang ina po ng Eight Great God Eyes ang natipon dito. Nanginginig ang puso ng bawat eksperto dito nang makita ang tagpong ito. Ano ang mangyayari kapag nagsama-sama ang kapangyarihan ng God Eye Descendants na ito? Five God Eye Descendants Naramdaman ng True God Tian Fan na may masamang mangyayari. Bilang isang taong naninirahan sa Ancient Desolate Realm of Gods, mas alam niya ang tungkol sa Eight Great God Eyes. Kahit na sa Desolate Realm of Gods, ang Eight Great God Eyes ay mga Diyos na hindi maaaring hawakan. Ano ang magagawa ng maliliit na inapo ng God ay? Ang True God Tian Fa, ay umungal. Whoosh! Ang pigirin ng True God Tian Fa, ay kumislap at agad na lumapit sa mga nagtipong puwersa ng dalawang Lord Dynasties. Pigilan siya. Sabi ni Demigod Dragon Emperor, at nagsimulang kumilos ang Demigods ng parehong Lord Dynasties. Hindi nila maaaring pahintulutan ang True God Fa na saktan ang mga inapo ng God Eye. Tuturuan ko kayong lahat ng teknik nagpadala ng mensahe si Sacred King Sonsore sa mga inapo ng God Eyes. Shua! Shua! Matapos matanggap ang pamamaraan, agad nilang sinimula na sundin ang mga kinakailangan at makipagtulungan sa Sacred King Samsara. Ipatawag ang kapangyarihan sa loob ng Origin Dimension. Kinokontrol ni Zhao Fang ang kaluluwa ng Sacred Lord Myriad Forms para makapasok sa Myriad Forms Dimension ng huli. Origin Power, ang power of origin ng Eyes of Myriad Forms ay ang kapangyarihan ng Myriad Forms, ang pagkakatawang tao ng kalikasan. Weng Isang kulay-kulay na bahaghari na kapangyarihan ang itinuro ni Zhao Fang, at ganap nitong binaliwala ang dimensyon ng kaluluwa, ang pisikal na dimensyon, at mga batas sa special. Kasabay nito, ang iba pang mga inapo ng God Eye ay nagpatawag ng kanilang sariling origin power. Lumamlam ang kulay ng mga mata ng lahat ng ilabas nila ang kapangyarihang ito. malino na ang paggamit ng Power of Origin ay lubhang nakaapekto sa kanilang mga mata. Ano ang gagawin nila sa kapangyarihang iyon? Nawala ng kumpiyansa ang True God Tian Fan ng maramdaman niya ang nakakatakot na kapangyarihan. Bagamat ang kapangyarihan ay talagang mahina, ang bawat surge ng kapangyarihan ay isang tunay na batas na hindi makontrol ng mga normal na tao. Maging ang True God Tianfa ay hindi alam kung ano ang mangyayari kung ang lahat ng kapangyarihang ito ay magkakasama, ngunit siya ay may masamang pakiramdam. Papatayin ko lang sila pagkatapos. Ang True God Tianfa ay malamig na mumisi. Huwag mo nang isipin iyon. Tigilan mo siya. Ang mga demigod ng dalawang Lord Dynasties ay agad na nagsimulang gumamit ng kanilang sariling kakayahan sila ay naging mas umaasa nang makita nilang ang true god Tian Fa, ay nagbigay ng malaking kahalagahan sa pinagsamang kapangyarihan ng limang inapo ng Eye God. Whoosh! Whoosh! Ang limang mga inapo ng God Eye ay nagsimulang gumamit ng isang komplikadong selyo ng kamay ng sabay-sabay. I freeze. Ang Sacred King Samsara ay umungal habang pinapagana niya ang kanyang Eyes of Samsara. Weng. Ang limang powers of origin ay pinamunuan ng kanyang kapangyarihan ni Samsara at pinagsama sa isang mystic power na walang nakilala, ngunit natakot silang lahat. Ang bola ng kapangyarihan na ito ay parang biglang nag-evolve. Boom! Isang kakilakilabot na ultimate power ang agad na lumitaw sa buong langit at lupa. Ang kapangyarihan ito ay ganap na walang bisa na parang hindi ito umiiral, ngunit naapektuhan din ito ang lahat ng bagay sa mundo na parang ito ay isang Diyos ang aura ng isang God ay. Sa sandaling ito, ang mga inapo ng God Eyes ay nakadama ng kakaibang aura sa loob ng kapangyarihang ito. Pumunta ka, malumanay na sabi ni Sacred King Samsara. Boom! Pang! Sa sandaling ito, ang mga demigod ng parehong Lord Dynasties ay itinulak sa tabi ng True God Tianfa, at maraming demigod ang nasugatan ng husto ng surge ng bloodline na divine power. Yung kapangyarihan Namilog ang mga mata ng True God Tianfa. Nang harapin ang kapangyarihang ito, ang kanyang katawan, linya ng dugo, at kaluluwa ay tila sumuko sa paglaban at likas na gustong yumuko. Ano ang kapangyarihang ito? Hindi ko maintindihan. Ang mga eksperto sa demigod ng dalawang lord dynasties ay kapareho ng True God Tianfa. Labis silang humanga sa kapangyarihang ito at malapit na silang yumukod dito. Dark Cloud Flash ang True God Tian Fa, ay nakaramdam ng panganib sa unang pagkakataon at agad na gumamit ng divine technique. Shua! Shua! Ang True God Tian Fa, ay nag-iwan ng malabo ng mga after images habang siya ay agad na lumayo sa napakalayo. Gayunpaman, nang huminto ang kanyang figure, lumitaw sa kanyang harapan ang misteryosong void power na nangingibabaw sa lahat ng iba pang kapangyarihan. Paano ito posible? Napalitan ng pagkagulat ang ekspresyon ng True God Tian Fa ang kapangyarihang ito ay nasira sa mismong spacetime at direktang bumaba sa kanya. Boom! Isang bagyo ng mapangwasak na pagkawasak ang hamihip -e mula sa gitna ng pagsabog. Shua! Whoosh! Isang black hole ang nabuo sa gitna ng pagsabog at nilamon ang lahat ng pisikal at kaluluwang kapangyarihan sa malapit. Nakakatakot na kapangyarihan. Patay na ba siya? Ang mga dalubhasa sa demigod ay lubos na nabigla habang nakatutok ang kanilang mga mata sa black hole storm. Sa sandaling ito, ang limang inapon ng god ay ay nakatayong lahat. Sa sandali ng pag-activate, tila naunawaan nila ang isang lihim na kapangyarihan na hindi magagawa ng iba. Walang sino man sa kanila ang nakakaalam kung paano ito ipapaliwanag, ngunit naramdaman nila ang isang aura ng isang god eye. Gayunpaman, napagtanto ni Zhao Feng na ang misteryosong gininto ang bola sa loob ng dimensyon ng kanyang kaliwang mata ay nagsimulang manginig na parang may lalabas. Tagumpay! Napuno ng kagalakan ang mga mata ng sagradong Haring Samsara. Hindi bababa sa tatlong mga inapo ng God ay ang kailangang magkasama upang magamit ang diskarteng ito, kaya ito ang unang pagkakataon na ginamit niya ito. Noong una ay ayaw niyang ibunyag ang lihim na pamamaraang ito, Ngunit ang dalawang Lord Dynasties ay hindi katugma ng true god Tianfa. Kung matatalo sila, ang buhay ng bawat dalubhasang naruroon ay makokontrol ng true god Tianfa, kasama na ang kanya, kaya kailangan niyang gawin iyon. Kung makokontrol ko ang kapangyarihang ito para sa aking sarili. Puno ng pananabik si Sacred King Samsara. Boom! Pang! Isang nakakabinging pagsabog ang umalangaw mula sa gitna ng pagsabog na nagsisimula ng kumalma. Lahat kayo ay nililigawan si kamatayan. Tumunog ang galit na galit na dagandong ng True God Tian Whoosh! Ang katawan ng True God Tian Fa ay lumitaw sa isang iglap. Nagkaroon ng butas sa kanyang katawan, at ang karamihan sa Seven Ocean Demonic Dragon Armor ay nabasag at madilim. Nakakahiya. Ang True God Tian Fa ay nagluwa ng isang subo ng itim na dugo. Gulo-gulo. Ang mga nabasag na bahagi ng Divine Body ng True God Tian Fa ay dahanda ang nagsimulang gumalaw at gumaling. King of Gods, Kabanata 11.14 Zhao God I Ang True God Tian Fan ay may napakapangit na ekspresyon. Siya ay isang kababalaghan kapwa sa kanyang pamilya at sa Ancient Soul Palace. Hindi pa siya gaanong nasaktan sa buong buhay niya. Siya ay isang third-rank True God. At kahit na pinipigilan niya ang kanyang cultivation, ang kanyang Divine Body at makapangyarihang Bloodline ay dapat gawing flawless ang kanyang depensa. Ngayon, hindi lang ang kanyang Divine Body at Bloodline ang nasugatan, maging ang Seven Ocean Demonic Dragon Armor ay napinsala ng husto. Ang mas ikinagulat pa niya ay ang kanyang Divine Body ay napakabagal na gumaling matapos masira ng mahiwagang kapangyarihang iyon. Hindi niya akalain na ang pinagsamang puwersa ng ilang normal na inapon ng God Eye ay makakapaglabas ng ganoong nakakatakot na puwersa. Hindi pa rin siya patay. Ang Black Destruction Serpent Dragon ay lubos na nabigla. Kahit na hindi nito maintindihan ang Mystic Power kanina. Anong lakas? Laking gulat ng Demigod Dark Dragon. Ang pinagsamang puwersa ng limang inapo ng God Eye ay talagang napakalakas, ngunit kahit na ito ay hindi sapat para patayin ang True God. Mula dito, makikita ng isang tao na ang lakas ng True God na ito ay hindi simple. Ang kalidad ng kanyang mga banal na bagay ay malamang na napakataas din. Ngunit sa kasalukuyang mga pinsala ng True God na ito, hindi siya dapat maging kapareha natin ngayon. Sabi ng Demigod Dragon Emperor. Ito ba ang kapangyarihan ng isang True God? Si Zhao Feng ay lubos na nabigla habang nakatingin sa True God Tian Ang pagkakaiba sa pagitan ng kahit isang regular na True God at isang Demigod ay napakalaki. Ang resulta ng kanilang pag-atake ay nangangahulugan na ang true god na ito ay isang makapangyarihang pag kahit na sa ancient desolate realm of gods, at mayroon siyang maraming mga diskarte at kasanayan. Masyado pang maaga para maging masaya ka. Ang mga lilang linya sa maitim na balat ni True God Tian Fa ay nagsimulang tumaas baba habang nagsimulang kumalat ang nakakatakot na bloodline na divine power. Hindi maganda. Bulalas ng Demigod Dragon Emperor. Ang lahat ng mga demigod ay agad na nagbantay, at ang mga sacred lord at sacred king sa likod ng mga demigod ay agad na umatras. Tila may naramdaman si Bailin at pumasok sa origin dimension ng Black Destruction Serpent Dragon. Divine Technique, Dark Soul Shockwave Ang true god t ay nagpakalat ng kanyang soul intent at naglabas ng magulong alo ng kapangyarihan ng kaluluwa. Weng ang Darkness Elemental Soul Attack ay tumawid sa bawat direksyon na may napakabilis na bilis at naglakbay ng ilang libong milya. Naging madilim ang buong langit at lupa ng ang mga eksperto sa loob ng God Corps ay kailangang harapin ang isang nakakatakot na pag-atake ng kaluluwa. Kahit na ang mga demigod ay naramdaman na parang ang kanilang mga kaluluwa ay pumasok sa impyerno mismo at patuloy na inaatake. Kahit na ang mga sacred lords at sacred kings ay malayo sa true god Tianfa, hindi pa rin nila napigilan ang nakakatakot na sabog ng soul power. Sa isang iglap lang, ilang dosenang sacred lords at limang sacred kings ang napatay sa pamamagitan ng soul attack ni true god Tianfa. Ang mga pinsala sa mga demigod ay lumala, at ang isang maliit na bilang sa kanila ay hindi na makalaban. Gayunpaman, ang limang inapo ng god eye ay may bloodline ng isa sa eight great god eyes, kaya ang kanilang natural na pagtutol sa mga pag-atake ng kaluluwa ay mas malakas. Ang demigod destruction ay nakatanggap ng mga light injuries, si Bailin ay nakatakas sa katawan ng Black Destruction Serpent Dragon, at ang Sacred Lord Myriad Forms ay inalis ni Zhao Fang. Nakakakilabot na lakas digma. Napaungol ang isang demigod habang dumarami ang sakit sa kanyang ulo. Ang True God Tian ay nagawang magpakawala ng isang pag-atake ng kaluluwa sa buong larangan ng digmaan ng mag -isa kung ang true god na ito ay nagsimula sa lahat ng kanyang kapangyarihan at ginamit ang pamatay na hakbang na ito kaagad, walang sino man ang makakaligtas. Ho! Oh. Ang mga mata ng True God Tianfa Fa ay tumutok sa lugar malapit sa Sacred Kings at nalaman na ang limang ina ng God Eye ay buhay pa. Malinaw na ang divine technique ng True God Tian Fa ay nakatutok sa mga ina ng God Eye, ngunit ang resulta ay hindi natuloy ayon sa plano. Shua! Ang True God T-Alpha ay naging isang madilim na bahid ng liwanag at nagpahayag ng isang matinding malamig na layunin ng pagpatay habang siya ay sumusugod sa mga inapo ng mga God Eye. Papatayin ko kayong lahat. Ang True God T-Alpha ay nagpahayag ng nakakatakot na ekspresyon. Sa ngayon, kailangan niyang patayin ang mga inapo ng mga God Eye bago ang anumang bagay. Pigilan mo siya. Ang Demigod Dragon Emperor ay umungal. Ang pinakamalaking card para sa parehong Lord Dynasties sa ngayon ay ang pinagsamang kapangyarihan ng limang inapo ng God ay. Hindi nila maaaring payagan ang anumang aksidente na mangyari sa kanila o kung hindi ay sasakupan ang buong zona ng kontinente. Pumunta ka. Alam din ito ng lahat ng Sacred Kings at Demigods, kaya nakipagtulungan sila at sabay na sumugod kahit na sila ay malubhang nasugatan. Bastos ka. Ang True God T-Alpha ay may malamig na ekspresyon sanay pa rin ang kanyang tingin sa limang inapo ng God Eye. Hua! Ang true God Tian Fa ay iwinagayway ang kanyang mahabang itim na sibat sa paligid, at isang nakakatakot na kapangyarihan ang napunit sa hangin. Boom! Pang! Ilang demigod at sacred kings ang hindi pa rin napigilan ang kapangyarihang ito kahit na nagtutulungan sila. Boom! Boom! Nabasag ang God Corps at nagkahiwalay ang langit at lupa. Bagamat ang true god Tianfa ay lubhang nasugatan ngayon, umatake pa rin siya ng buong lakas, na sapat na para wasakin ang mundo. Lahat, mangyaring gamitin ang lihim na pamamaraan na ginamit mo kanina. Nagmensahe ang demigod Dragon Emperor sa limang inapo ng God Eye. Sila ang huling pag-asa ng lahat. Nasugatan na nila ng husto ang true god Tianfa, Fa, kaya tiyak na hindi niya kakayanin ang pangalawang pag-atake mula sa limang God Eye. Ito ang buong dahilan kung bakit ang True God Tian Fa ay umaatake ng buong lakas. Wala naman dapat problema ba? Diba? Nakipag-usap ang Sacred King Samsara sa iba. Kaya natin ta, hindi ito tinanggihan ng ibang mga ina ng God ay. Pagkatapos ng lahat, isinasaalang-alang din ito ang kanilang buhay at kamatayan. Kinailangan nilang gamitin ang kanilang buong lakas. Zhou Fang, maaari ka ring lumahok sa oras na ito. Saglit na nag-isip si Sacred King Samsara bago nagsalita. Bakit? Nagulat si Demigod Destruction, ngunit na natiling tahimik si Bailin at ang Emperor of Death. Ang kanyang mata ay naglalaman ng tipak ng isang God Eye Aura. At ito ay may potensyal na maging ang Ninth God Eye. Sabi ni Sacred King Samsara. Ano? Nagulat si Demigod Destruction. Sa sandaling ito, Bigla niyang naalala ang tipak ng god ay aura na naramdaman ng kanyang Eyes of Destruction nang magsagawa sila ng pag-atake. Akala niya ay aksidente lang iyon, ngunit maaari bang? Ang aura ay nanggaling sa mata ni Jiaofang. Magsimula na tayo. Kung maaari, sasali ako. Naging malungkot ang ekspresyon ni Jiaofang. Bagamat hindi na talaga gusto ng mga hindi tao si Jiaofang. Nababagabag pa rin siya sa katutuhan ng ibinunyag ng Sacred King Samsara ang kanyang sikreto sa isang hindi tao. Whoosh! Ang limang ina po ng God Eye at si Zhao Fang ay nagsimulang gumamit ng teknik. Origin Power Boom! Boom! Ang limang ina po ng God Eye ay muling pinalabas ang kanilang Power of Origin. Ham! Paano ko dapat idirekta ang Power of Origin mula sa aking God Spiritual Eye? Tumigil sandali si Zhao Fang. Mula nang magsimula siyang magcultivate ang God's spiritual eye ay naglabas lamang ng ilan sa nakatagong kapangyarihan nito ng mag-isa, ngunit ang kapangyarihang iyon ay tila hindi ang tunay na origin power ng God's spiritual eye. Hindi rin alam ni Zhao Feng kung ano ang mayroong power of origin ng God's spiritual eye o kung nasaan ito. Ham, ang God's spiritual eye ay isang alamat lamang. Ang demigod destruction ay hindi maiwasang mapangiti pagkatapos na walang makitang reaksyon mula kay Zhao pagkatapos ng mahabang panahon. Ang origin power na taglay ng God Eyes at ng kanilang mga ina po ay natural na dumating. Imposibleng makuha sila ng ibang bloodlines. Sa kabilang banda, naging matalas ang mga mata ng True God Tianfa. Paano maaaring gumana sa akin ang parehong paglipat ng dalawang beses? Ang True God Tianfa ay may mabangis na tingin. Unang beses pa lang siyang nasugatan ng husto dahil mina maliit niya ang kanyang mga kalaban. Sa pagkakataong ito, hindi nabibigyan ng true god na si Tian Fa ang mga inapo ng god ay nagamitin muli ang kanilang galaw. Mamatay. Inilabas ng true god Tian Fa ang kanyang divine power bloodline. Boom! Isang nakakatakot na sinag ng liwanag ang biglang bumaril mula sa itim na sibat na parang kanyan. Ito ay bumaril sa ilang libong milya at sinira ang lahat ng nasa daan nito. Boom! Pang! Bam! Limang demigods ang agad na isinantabi ng nakakatakot na kapangyarihang ito, at isa sa kanila, na nasugatan ng husto, ay napatay. Whoosh! Matapos palayasin ang mga demigod, gumamit ang true god Tian Fa ng isang malalim na kasanayan sa paggalaw at umaksyon patungo sa mga inapo ng god ay. Hindi maganda. Ang true god Tian Fa ay bumagsak sa mga depensa. Sumigaw si demigod withered breath. I freeze nakaramdam ng kritikal na panganib si Sacred King Samsara at agad na nagsimulang gumamit ng teknik. Weng, ang limang powers of origin ay pinamunuan ng kanyang kapangyarihan ni Samsara at nagsimulang umikot. Huli na, mamatay. Ang true god Tianfa ay tumawa ng nakakatakot at iwinagayway ang itim na sibat. Gayunpaman, sa sandaling ito, nagsimulang manginig ang misteryosong gininto ang bola sa loob ng dimensyon ng god ay ni Zhao Fang. Para bang ang pagsasama ng mga kapangyarihan ng God Eye ay maaaring idirekta ang power of origin mula sa God Spiritual Eye ni Zhao Fang. Sumabay si Zhao Fang sa agos ng misteryosong gininto ang bola at nagsimulang tumulong na idirekta ang kapangyarihan. Weng! Biglang bumukas ang mga mata ni Zhao Fang at nagradiated ng isang panaginip na liwanag. Sa sandaling lumitaw ang kapangyarihang ito, ang limang powers of origin na umiikot sa hangin ay agad na tumigil sa paggalaw at nagsimulang manginig isang sinaunang origin power. Hindi matukoy ng true god Tian Fa kung anong uri ng kapangyarihan ito, ngunit naramdaman niya ang napakakapal na pinagmulan ng sinaunang power of origin mula rito. Ang kapangyarihang ito, nayanig ang puso ni true god Tian Fa. Sa isang iglap, ang kanyang divine body, kaluluwa, at divine power ay pinigilan at hindi makagalaw. Nang harapin niya ang mahiwagang panaginip na kapangyarihang ito, naramdaman niya na para siyang isang mortal, infinitesimal, na parang kailangan niyang yumukod sa kapangyarihang ito. Ano ang nangyayari? Iba na talaga ito sa dati. Ang mga puso ng mga sacred king at demigod ay nanginginig ng bumagsak sila sa lupa na walang laman ang isip. Ang Ancient Origin Aura. Ang Demigod Dragon Emperor ay tumikim. Ho! Ang mapangarapin na misteryosong kapangyarihan na ito ay nagmula sa powers of origin mula sa mga inapo ng God Eyes. Weng! Ang origin powers mula sa limang inapo ng God Eye ay nilamon ng panaginip na misteryosong kapangyarihan na ito. Nagsimulang umikot ang langit habang kumikinang ang mga ilaw sa kalangitan. Ang mga batas at layunin ng langit at lupa ay naging magulo at naging isa. Ito ay, binuksan ni Zhao ang kanyang mga mata. Sa sandaling ito, siya ay tila naging langit at lupa, at nagawa niyang kontrolin ang lahat ng nasa kanila. Ang bawat pag-iisip niya ay kayang kontrolin ang mundo. Parang, hanggat nasa isip ni Zhao Fang, mawawala ang lupa. Divine Technique, Dark Soul Escape Nayanig ang puso ng True God Tian Fa, at ang kanyang kaluluwa ay nanginig habang sinusunog niya ang lahat ng kanyang divine power at soul intent upang maging isang itim na ambon. Pumunta ka, sa pagkakataong ito, si Zhao Fang ang direktor ng misteryosong kapangyarihan, at itinuro niya ang ipinagbabawal na kapangyarihan ito patungo sa True God Tian Fa. Weng. Boom. Boom. Sa sandaling ito, ang lahat sa loob ng ilang libong milya ay nagsimulang manginig, at ang lahat ng mga nilalang ay yumukaw sa harap ng mapangwasak na kapangyarihang ito. Anong klaseng kapangyarihan ito? Naramdaman ng mga demigod at sacred king sa God corpse na nanlamig ang kanilang mga puso, at nagmadali silang umalis. Boom. Boom. Saan man dumaan ang ipinagbabawal na kapangyarihang ito, ang langit at lupa ay naging wala. Nabasag ang lupa. Parabang isang bahagi ng langit at lupa ang nawala, at ang iba bang kalahati ng God Corps ay ganap na nawasak. Hindi mabilang na mga bitek ang umalang sa kalangitan. Ang lakas ng bawat crack ay sapat na para patayin ang mga normal na demigod. King of Gods, Kabanata 1115 Pagiging mas malakas. Isang nakakatakot na black hole ang lumitaw 10,000 milya sa ilalim ng lupa at sinira ang lahat sa paligid mismo kahit na ang istruktura ng espasyo ay naapektuhan. Ang lahat sa loob ng gutay-gutay na God Corps ay patay tahimik. Namatay ba ang True God Tian Fa? May nagtanong pagkatapos ng mahabang panahon. Anong klaseng kapangyarihan iyon? Nanlalaki ang mga mata ng Black Destruction Serpent Dragon sa hindi makapaniwala. Kahit na hindi nito makita kung anong uri ng kapangyarihan iyon sa kabila ng kaalaman nito. Ang katayuan ng Eight Great God Eyes at ang kanilang mga ina po ay tumaas ng isa pang antas sa puso nito. Kasabay nito, ang Black Destruction Serpent Dragon ay nag-inspeksyon sa paligid nito, at sa wakas ay dama po ang tingin nito kay Bailin. Whoosh! Ang Black Destruction Serpent Dragon ay winalis si Bailin at naging isang bahid ng itim na liwanag na tumalsik sa malayo. Ang Black Destruction Serpent Dragon ay tumakas. May tumawag. Huwag mo ng pakialaman sabi ng isang demigod mula sa Dark Capital Cult. Ang labanan sa True God Tian Fa ay lubos na nasugatan ang halos lahat ng mga eksperto ng parehong Lord Dynasties. Karamihan sa kanilang mga pinsala ay humanig sa kanilang pundasyon, at wala silang sapat na oras para pangalagaan ang kanilang mga sarili, lalo pa ang Black Destruction Serpent Dragon. Ang mga eksperto na naruroon pagkatapos ay ibinaling ang kanilang mga tingin sa limang inapo ng God Eye at pagkatapos ay kay Zhao Fang. Sa huling sandali, nasaksihan nilang lahat ang paglitaw ng mahiwagang kapangyarihang iyon. Maaari nitong sirain ang anumang bagay at lahat ng bagay sa kanyang paraan. Ito ay walang kapantay. Ang pinagsama-samang kapangyarihan ng mga inapo ng God ay ay nagkaroon ng lubhang kakaibang lakas sa ikalawang pagkakataon kaysa sa una. Alam ng halos lahat ang dahilan. Sa sandaling ito, ang mga inapo ng God ay ay nasa estado ng pag-unawa. Si Zhao Fang, na siyang sentro ng atensyon ngayon, ay nasa estado din ng pangunawa. Naramdaman ni Zhao Fang ang pakiramdam ng pagiging isang Diyos na unti-unting nawawala, at ang kanyang kamalayan ay bumalik sa kanyang katawan. Iyon ang origin power mula sa aking God Spiritual Eye. Bulong ni Zhao Fang sa sarili. Ang kapangyarihang iyon ay maaaring ganap na baliwalain ang lahat, at ito ay hindi mapigilan. Siyempre, ang tanging dahilan kung bakit maaaring mailabas ang kapangyarihan mula sa God Spiritual Eye ay dahil sa origin powers mula sa limang ina ng God ay na nagdidirekta nito palabas. Naramdaman din ni Zhao na kahit papaano ay nagbago ang kapangyarihan ng kanyang God ay matapos sumanib sa kapangyarihan ng limang ina ng God ay. Sa sandaling ito, sinimulan ni Zhao na suriin ang kanyang kaliwang mata. Ham, ang aking soul intent ay umabot na sa antas ng isang sacred king napagtanto ni Zhao Fang ang nakakagulat na pagbabago ng kanyang soul intent nang i-circulate niya ito. Bilang karagdagan, ang estado ng pagiging isang Diyos at namumuno sa langit at lupa kanina ay nagbigay daan sa kanyang pangunawa na tumaas ng gusto. Ang lahat ng kakayahan ng God Spiritual Eye ay tila nag-evolve din. Naramdaman ni Zhao Feng na ang kanyang God Spiritual Eye ay iba na ngayon kumpara sa dati matapos mabawi ang kontrol dito ang lahat ng aspeto ng God's spiritual eye ay pinalakas ng iba't ibang antas. Halimbawa, sa nakaraan, halos hindi ma-duplicate ni Zhao Fang ang isang replica ng God's Layang Arrow, ngunit ngayon, ang pagduduplicate ng isang replica na God's Layang Arrow ay hindi man lang gumamit ng malaking bahagi ng kanyang enerhiya. Dagdag pa sa katotohanan na ang kanyang soul intent ay nakalusot, maaaring magawa pa ni Zhao Fang na ay duplicate ang isang tunay na God's Layang Arrow ngayon. Ang kakayahang duplikasyon ay isa lamang sa kakayahan ng God Spiritual Eye ni Jiao Fang. Natagpuan ni Jiao Fang na ang lahat ay iba. Hindi niya lang alam kung paano ipapaliwanag. Malinaw na ang paglabas ng Origin Power mula sa God Spiritual Eye at ang pakikipagugnayan nito sa mga kapangyarihan ng iba pang mga inapo ng God Eye ay, ay nagpalakas sa mga kakayahan ni Jiao Fang. Malaki ang pagbuti ng God Spiritual Eye. Ang aking Eye of Destructions. Isang tandang ang narinig mula sa Demigod Destruction. Weng. Ang Demigod Destruction ay nagmulat ng kanyang mga mata at nagliwanag ng isang hindi nakikitang daw of Destruction. Mukhang naging mas malakas ang mga kakayahan ng Demigod Destruction. Malungkot ang ekspresyon ng Demigod Dark Dragon. Napakatalented ng Demigod Destruction at napakalakas ng kanyang bloodline. Ngayon na ang kanyang Eye of Destruction ay naging mas malakas, ang kanyang lakas ay nasa tuktok na ngayon ng Darkmoon Lord Dynasty. Nakapikit ang mga mata ni Sacred King Samsara. Dahil sa hindi nakikitang kapangyarihan ni Samsara sa paligid niya, hindi komportable ang mga kalapit na Sacred Lords at Sacred Kings, at umatras sila. Bagamat ang Emperor of Death ay may Samsara Immortal Body, siya ang may pinakamalaking improvement. Sa sandaling pag-atake, Naramdaman ng Emperor of Death na parang nakatakas siya mula sa Samsara of Death. Nakita ni Zhao Fang ang lahat ng ito. Ito ay malinaw na ito ay hindi lamang siya na nagbago. Ang iba pang mga inapo ng God Eye ay may nakuha din. Ang mga inapo ng mga God Eye ay biglang nagmulat ng kanilang mga mata nang sabay at tumingin kay Zhao Fang na may komplikadong ekspresyon. Malinaw na alam nila na ang kanilang kapangyarihan sa Eye Bloodline ay naging mas malakas dahil kay Zhao Fang dahil ang kanyang hindi kilalang origin power ay nagunjok sa kanilang mga eye bloodlines. Maging ang demigod destruction ay likas na nag-iingat kay Zhao Fang ngayon, na parang ayaw niyang maging kaaway ni Zhao Fang. Ang mga kalapit na eksperto ng parehong Lord Dynasties ay nabigla pa rin at hindi makapaniwala sa lahat ng ito. Ang pinagsamang kapangyarihan ng mga inapo ng God Eye ay lubos na nagulat sa kanila walang sino man sa alinmang Lord Dynasty ang makakalaban sa nakakatakot na kapangyarihang iyon. Salamat, sa lahat, sabi ni Demigod Dragon Emperor pagkaraan ng mahabang panahon. Tama, lahat ito ay salamat sa lihim na pamamaraan ng Sacred King Samsara. Lumapit ang ilang Demigod at nagpasalamat. Zhao Feng. Sa kabilang banda, ang Sacred King Green Light at Sacred King Feather Spirit ay natarante at hindi maamin ang nangyari. Sa sandaling ito, Si Jiaofang ay parang isang higanteng bundok sa kanilang mga puso, malakas at hindi malalampasan. Hindi siya maaaring magkaroon ng gayong nakakatakot na kapangyarihan sa kanyang sarili. Ang lahat ng iyon ay dahil sa iba pang limang inapo ng God Eye. Ang Demigod Dark Ocean ay may pangit na ekspresyon habang bumubulong sa kanyang puso. Ang alitan sa pagitan ng Nine Darkness Palace at Jiaofang ay hindi na maresolba ng mapayapa. Kung ang demigod Dark Ocean ay naging maingat kay Zhao Fang dahil sa kaganapang ito, kapag si Zhao Fang ay nagmature na, ang Nine Darkness Palace ay masisira. Anong uri ng pag-iral ang god-eye ni Zhao Fang? Nagulat si Nangang Sheng. Nakakuha siya ng maraming kayamanan sa loob ng God Corps, ngunit nabigla pa rin siya kay Zhao Fang. Ito ay maaaring ang ninth god-eye. Ang boses ng evil god Mental Thought Body ay tumunog mula sa loob ng katawan ni Nangang Sheng. Hihihi. Sa kabilang banda, si Zhao Yufei ay may matengkad ng ngiti. Parami ng parami ang mga mata na nakatutok kay Zhao Fang. Walang nagawang baliwalain ang kanyang pag-iral pagkatapos ng labanang ito. Siguro kung ang Ancient Soul Palace mula sa Ancient Desolate Realm of Gods ay magpapadala ng mas maraming True God Expert pagkatapos nito. Bahagyang nag-alala ang isang Sacred King sa di kalayuan at napabuntong hininga. Ho! ang huminahon na kapaligiran ay muling naging tense, at ang temperatura sa malapit ay nagsimulang bumaba. Ito rin ang ikinabahala ng lahat, ngunit sinubukan nilang hikayatin ang kanilang mga sarili na ang mga true god ay hindi madaling bumaba. Kahit na mas maraming true god ang dumating, mayroon pa rin silang limang god ay descendants at isang paraan para kontrahin ang isang true god, ngunit nag-aalala pa rin ang lahat. Sa sandaling ito, isang tinig ang tumunog mula sa ulo ng god corpse. Walang sino man sa inyo ang kailangang mag-alala. Pupunta na ako sa Ancient Desolate Realm of Gods sa lalong madaling panahon, at ang Ancient Soul Palace ay hindi magpapadala ng sino man. Natigilan ang lahat ng mga eksperto ng magkabilang Lord Dynasties habang nakatingin sila sa ulo ng God Corps dahil sa gulat. Bagamat alam ng lahat na tiyak na mayroong isang uri ng pag sa loob ng ulo ng God Corpse, hindi nila akalain na mayroong isang eksperto doon. Mahirap isipin kung gaano kalakas ang ekspertong ito sa ulo ng God Corps. Higit pa rito, mula sa sinabi ng mahiwagang ekspertong ito, halos lahat ay masasabi na ang dahilan kung bakit dumating ang True God Tian Fa sa Continent Zone sa unang lugar ay dahil sa kanya. Kung hindi, hindi sasabihin ng mahiwagang eksperto ang kanyang ginawa. Alinmang paraan, hindi sila naglakas loob na saktan ang dalubhasa sa loob ng ulo ng God Corps. Salamat, Senior. Magalang nasabi ni Demigod Dragon Emperor, at ang mga eksperto ng parehong Lord Dynasties ay nagpakawala ng hininga. Hindi ba sa alam nila na ang Ancient Soul Palace ay hindi magpapadala ng anumang mga eksperto upang maghayganti? Iminulat ni Zin Wuang ang kanyang mga mata matapos ang lahat ng divine power sa loob ng gininto ang puting palasyo ay pumasok sa kanyang katawan. Sa wakas natapos na rin. Dahan daw ang tumayo si Zin Wuang. Malapit ng maging tigang na lupa ang lugar na ito. Dapat umalis kayong lahat, sabi ni Zin Wuang habang winawagayway ang kanyang kamay. Whoosh! Nawala ang lahat ng istruktura sa malapit, at ang mga mahalagang kayamanan ay pumasok sa isang interspatial na dimensyon sa loob ng katawan ni Zin Wuang. Nakita ni Zhao Fang ang lahat ng ito mula sa labas ng mundo gamit ang kanyang kaliwang mata. Kaya lahat ng kayamanan dito ay itinakda ni Zin Wuang. Gulat na sabi ni Zhao Fang. Ang dahilan kung bakit ginawa ito ni Zin Wuang ay dahil baka inaasahan niyang lilito ang mga dalubhasa sa True God at nakonsensya tungkol dito, kaya nag-iwan siya ng kapalaran para sa mga eksperto ng dalawang Lord Dynasties. Whoosh! Isang maringgal na divine power ang dam -aloy mula sa ulo ng God Corps at ipinadala ang lahat sa ibabaw. Zhou Feng, hihintayin kita sa ancient desolate realm of gods. Isang boses ang tumunog sa isipan ni Zhao Feng habang iniwan ng lahat ang God Corps. Ginamit kaagad ni Zhao Fang ang Misty Spatial World pagkatapos umalis sa God Corps at nagteleport sa isang Spatial Mark sa malapit. Nagulat ako sa parehong Lord Dynasties, at lahat sila ay nakatutok sa akin ngayon. Malungkot ang ekspresyon ni Zhao Fang. Nagsimula ang talakayan sa sandaling lumitaw ang lahat sa larangan ng digmaan ng tatlong lalawigan. Bagamat nasa labas sila, ramdam pa rin nila ang mga pagbabago sa ilalim ng lupa. Grand Elder Senior Dragon Emperor. Lumabas ang mga miyembro ng iba't ibang puwersa upang salubungin ang mga nakatataas na echelon ng kanilang kapangyarihang lumabas. Ang mga hindi lumitaw ay halatang namatay. Ano ang ibig sabihin ng senior na iyon sa baog na lupa? Tanong ng isang sacred king. Ang ekspertong iyon ay dapat na sumasa ilalim sa kapigatian ngayon. Sabi ng Demigod Dragon Emperor, sinabi ni Zin Wuang na malapit na siyang pumasok sa Ancient Desolate Realm of Gods. Nangangahulugan ito na sasailalim siya sa God Tribulation. True God Lightning Tribulation. Nanginginig ang puso ng mga dalubhasang naruroon. Sabihin sa lahat ng puwersa ng Great Gun Lord Dynasty na huwag lumapit sa lugar na ito. Ang Demigod Dragon Emperor ang nagbigay ng utos. Una, ang God Tribulation ng mahiwagang ekspertong iyon ay tiyak na hindi magiging simple. Pangalawa, hindi niya maaaring payagan ang sino man namang istorbo sa mahiwagang ekspertong ito sa panahon ng kanyang God Tribulation. Sa kabilang panig, ang demigod Dark Dragon mula sa Dark Lord Dynasty ay nagbigay ng parehong mga utos. Gayunpaman, walang gustong makaligtaan ang God Tribulation para maging isang true God. Bagamat ang mga rurok na eksperto ng parehong Lord Dynasties ay malubhang nasugatan at kailangang pumasok sa pag-iisa upang makabangon, ayaw nilang palampasin ang pagkakataong ito. Marahil ito ay makakatulong sa kanila na harapin ang God Tribulation sa hinaharap. Ang mga nakatataas na echelon ng dalawang Lord Dynasties ay umatras ng ilang dosenang libong milya at nanirahan. Walang nakadama ng lilang itim na liwanag na kumikislap sa isang sulok na ilang dosenang libong milya ang layo. Tiyak na mayroong isang uri ng sikreto sa batang iyon isang madilim na pag-alo ng enerhiya sa pag-iisip ang tumunog mula sa kaluluwa ni True God Tianfa. Upang mabawi ang aking mga pagkalugi, ako, ang True God Tianfa, ay papatayin siya. Nagpa siya ang True God Tianfa. Kasabay nito, interesado siya sa mata ni Zhao Fang. Bilang isang dalubhasa mula sa Ancient Desolate Realm of Gods, ang kanyang pag-unawa sa Eight Great God Eyes ay nalampasan ang lahat sa Continent Zone. Sa sandaling ito, Isang normal na payat na hari ang lumipad sa malayo. Magiging ikaw. Ang kaluluwa ng True God Tian Fa ay pumasok sa katawan ng hari. Ard. Pagkatapos ng sunod-sunod na hiyawan, kumislap ang mga mata ng hari ng isang lilang liwanag bago siya nagpakita ng malamig na ng ngiti. Natagpuan ng True God Tian Fa ang ilang impormasyon na may kaugnayan kay Zhao Feng nang ayusin ang mga alaala ng haring ito. Zhao Feng. Papatayin kita ng personal. King of Gods, Kabanata 11:16. True God Lightning Tribulation Sa isang ipinagbabawal na lugar ng kampo ng Dark Moon Lord Dynasty. Hawak ng Sacred King Samsara ang pamamaraan upang pagsamahin ang mga kapangyarihan ng mga inapo ng God Eye, at apat sa kanila ay mula sa Great Gun Lord Dynasty. Mayroon ding kakaibang pag-iral, Zhao Fang. Dapat nating alisin ang alinman sa Sacred King Samsara o Zhao Fang. Sa sandaling ito, ang mga naruroon ay ang mga eksperto na nakaligtas sa insidente sa God Corps. Ang mga hindi tao ay may malungkot na ekspresyon habang sinasabi nila ang kanilang mga pananaw. Pagkatapos ng paglalakbay patungo sa God Corps, ang dalawang Lord Dynasties ay parehong nasugatan ng husto at hindi na kayang makipaglaban sa isa't isa sa susunod na dalawang daang taon. Gayunpaman, ang Darkmoon Lord Dynasty ay hindi na nangahas na labanan ang Great Gun Lord Dynasty ang kapangyarihan ng mga inapo ng God Eye ay natakot sa kanila. Napakahirap na makitungo sa Sacred King Samsara. Sabi ng isang Sacred King. Alam ng lahat ang kakayahan ng Eye of Samsara. Bagamat isa lamang siyang Sacred King, ang kanyang lakas ay maihahambing sa mga normal na demigod. Ang pinakamahalaga, ang kakayahan ng Sacred King Samsara na mabuhay ay napakalakas. Kailangan nating mag-isip ng masusing plano para harapin si Zhao Fang sabi ng isang demigod mula sa Dark Capital Cult. Ngayon na ang dalawang Lord Dynasties ay hindi nakikipagdigma sa isa't isa, magiging napakahirap para sa mga hindi tao na makapasok sa gitna ng Great Gun Lord Dynasty. Ham, para bang walang mga tao sa Great Gun Lord Dynasty na ayaw patayin si Zhao Fang? Naniniwala akong hindi nila tatanggihan ang tulong natin. Isang nakamamatay ng ngiti ang ipinakita ng demigod Dark Dragon. Ilang dosenang libong milya ang layo, lumikha si Jao Fang ng kuweba sa ilalim ng lupa. Kung nakakuha lang ako ng isang bagay na maaaring maglaman ng God Tribulation Lightning. Nakakuha lamang si Jao Fang ng napakaliit na halaga ng God Tribulation Lightning nang i-duplicate niya ang Demi-God Head, kaya hindi ito masyadong sulit. Kaya, sinusubukan niyang maghanap ng bagong item na maaaring magimbak ng God Tribulation Lightning. Pagkatapos maupo inikot ni Zhao Feng ang 10,000 Divine Thoughts Technique at sinimulang pagsamahin ang kanyang lakas. Sa paglalakbay patungo sa God Corps, sa tulong ng God Blood at sa kakayahan ng kanyang God Eye, ang mga aspeto ni Zhao Feng ay naging mas malakas. Bagamat walang mga palatandaan ng kanyang pundasyon na nagiging hindi matatag, kailangan pa rin ni Zhao Feng na maging pamilyar sa kanyang kapangyarihan. Noon lamang maaabot ng kanyang lakas digma ang rurok nito ang una sa kanyang mga iniisip ay siniyasat ang na-upgrade na, na God Spiritual Eye. Ang kapangyarihan ng kakayahang transparency ng God Spiritual Eye, mga diskarte sa linya ng dugo sa mata ng soul, pagtatanggol sa kaluluwa, kakayahan sa pagdoble, at higit pa ay ganap na naiiba sa dati. Ang pangalawa sa kanyang mga iniisip ay nakatoon sa paglinang ng divine formang teknik. Kapag nagtagumpay siya sa paglinang ng divine formang teknik, magkakaroon si Zhao Feng ng true divine sense. Hindi lamang tataas ang kanyang lakas, magagamit din niya ang kanyang divine weapon, ang Ancient God Seal. Ginamit ni Zhao Fang ang ikatlong pag-iisip upang siyasatin ang natitirang kapangyarihan ng God Blood sa kanyang kanang hintuturo. Sa puntong ito, nakatakas si Zhao Fang sa panganib. Pinag-iisipan niya kung gagamitin ba itong patak ng God Blood para sa paglilinang o kung gagawin ba itong isang nakakasakit na pamamaraan. Sa pamamagitan pa lamang ng pag-upo doon, ang patak ng Godblood ay nagpapataas sa kanyang daliri, sa kanyang palad, at maging sa natitirang bahagi ng kanyang katawan. Pinapataas nito ang kanyang buhay. Ginamit ni Zhao Fang ang natitirang pag-iisip upang siya sa tin kung ano ang nangyayari sa labas ng mundo at makipagugnayan sa mga puwersa ng Ocean Smoke Pavilion sa larangan ng digmaan. Bichinyo, Di magpadala ng ilang tao upang maghanap ng mga lihim na pamamaraan ng clone nakipag-ugnayan si Zhao Feng kay Bi sa pamamagitan ng Dark Heart Seal. Kailangan kong magplano para sa aking pangalawang clone. Bahagyang nasa sabik si Zhao Feng. Kung nagtagumpay siya sa pagbuo ng pangalawang clone sa paraang naisip niya, ang pangalawang clone ay magkakaroon ng cultivation ng isang quasi-sacred lord kahit papaano, kaya hindi na niya kailangang gumastos ng napakaraming oras at pagsisikap upang linangin tulad ng unang clone. Pagkatapos magbigay ng utos, ginamit ni Zhao Fang ang kanyang kakayahan sa transparency upang siyasatin ang sitwasyon ng Xin Wu ang 10,000 milya sa ilalim ng lupa. Nagawa ni Zhao Fang na maging pamilyar sa kanyang kapangyarihan makalipas ang halos tatlong araw. Ang kanyang sacred lightning body ay umabot na sa mga huling yugto ng ika na antas, kaya lahat ng mga pag-atake sa ibaba ng antas ng sacred king ay hindi nagawang masaktan siya ang kanyang soul intent ay naging mas malakas din, at nagpa siya si Jiao Fang na subukan ang kakayahan ng kanyang kaliwang mata. Ngayon, kahit ang mga nangungunang Sacred Kings tulad ng Sacred King Dark Screen ay hindi ko kapareha. Nagsuri si Zhao pagkatapos na maging pamilyar sa bawat aspeto. Ham! Ito ay... Ang makapangyarihang soul intent ni Zhao ay nakakita ng kakaibang soul aura sa ibabaw ng kanyang lightning soul body. Ito ang kapangyarihan ni Samsara. Dahil nahawakan na ni Zhao Fang ang origin power ng samsara noon, pamilyar siya sa kapangyarihang ito. Bakit nasa akin ang soul aura ng Sacred King Samsara? Naguguluhan si Zhao Fang. Sa sandaling ito, isang nakakatakot na destructive pressure ang bumaba sa langit at lupa. Ang True God Lightning Tribulation ay magsisimula na. Si Zhao Fang ay nasa sabik. Kasabay nito, ang lahat ng mga eksperto ng parehong Lord Dynasties sa larangan ng digmaan ay nagmulat ng kanilang mga mata at tumingin sa langit. Boom! Boom! Naging madilim ang langit at lupa nang magsimulang gumalaw ang higanteng mga puting kidlat na parang sinaunang hayop. Nagradiated sila ng mga nakakatakot na aura at gumawa ng matinding tunog na parang bahagi sila ng langit mismo. Lahat sa loob ng ilang daang milyong milya ay pinigilan. Lahat ng nabubuhay na nila lang ay pinipilit at hindi makagalaw. Boom! Isang dambuhalang puting kidlat ang bumaba at tila pam unit ng butas sa mundo ng kadiliman. Ang Dow of Destructions ay kumislap sa puting kidlat at sinira ang lahat ng kanilang nahawakan. Boom! Pang! Ang lupa ng larangan ng digmaan ay nagsimulang mapunit. Nakakatakot na kapangyarihan ng God Tribulation Lightning. Natigilan si Zhao Fang. Nararamdaman pa rin niya ang mapangwasak na kapangyarihan ng God Tribulation Lightning kahit na ito ay puro 10,000 milya sa ilalim ng lupa. Hindi kakayanin ng mga normal na demigod ang kapangyarihan ito. Siyempre, hindi normal si Xin Wuang. Bumaba ang tingin ni Zhao Fang at nakalok kay Xin Wuang. Sa sandaling ito, tumayo si Xin Wuang habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Isang mahinang liwanag ang bumungad sa kanya nang iangat niya ang kanyang ulo at tumangala. Napakakalma niya. Tumalon ang puso ni Zhao Fang. Parang walang pakialam si Zin Wuang sa True God Lightning Tribulation. Biglang nanigas ang ekspresyon ni Zhao Fang, inabot ni Zin Wuang ang kanyang kanang kamay at marahang iwinagayway ito, na hamarang sa nakakatakot na bolt ng God Tribulation Lightning. Boom! Bam! Nagkidlat sa ilalim ng lupa. Ang tunay na lakas ni Zin Wuang ay malamang na lumampas sa mga normal na True Gods. Gulat na pagsusuri ni Zhao Fang. Boom! Boom! Ang pangalawang kidlat ay bumaba pagkatapos ng una, at ito ay mas malakas pa. Gayunpaman, nagawa pa rin ni Zin Wu ang naharangan ang God Tribulation Lightning ng madali. Boom! Boom! Ilang kidlat pa ang bumaba bago biglang tumaas ang mga itim na ulap sa kalangitan. Boom! Sa pagkakataong ito, sabay-sabay na bumaba ang tatlong kidlat. Higit pa rito, ang kapangyarihan ng tatlong kidlat na ito ay mas nakakatakot. Naghiwa-hiwalay sila ng espasyo. Malino na ang kapangyarihan nitong God Tribulation Lightning ay lumampas sa mga limitasyon na kayang tiisin ng dimensyong ito. Sa ilalim ng lupa, nakatutok ang mga mata ni Zin Wuang habang pinapatawag niya ang pagdagsa ng divine power mula sa kaibuturan ng kanyang katawan. Boom! Boom! Nayanig ang langit at lupa habang nadudurog ang lupa ang lahat ng mga eksperto ng parehong Lord Dynasty sa larangan ng digmaan, kabilang ang mga demigod, ay ganap na natulala. Ang ilan sa mga demigod na nakakuha ng malaking kapalaran sa God Corps na nagbabalak na pumasok sa Heavenly Divine Realm ay puno ng pagkabigla at takot. Paanong nakakatakot ang God Tribulation Lightning? Isang demigod mula sa Grand Imperial Hall ang natakot at natatakot. Dapat ay dahil ang lakas ng senior na ito ay masyadong malakas, kaya nagpatawag siya ng isang natatanging God Tribulation. Gulat na sabi ni Demigod Dragon Emperor. Ang mga itim na ulap ng God Tribulation Lightning sa himpapawid ay nagsimulang dahan-dahang kumupas, na nagpapakita ng isang higanteng bunganga na ilang libong milya ang lapad. Ang mga arko ng tidlat ay nagpalabas ng isang nakakatakot na daw of Destruction sa buong bunganga. Ho! Oh. Ang ilan sa mga demigod ng parehong Lord Dynasties ay nagsimulang lumipat patungo sa lugar kung saan bumaba ang God Tribulation Lightning. Nakakatakot na kapangyarihan ng God Tribulation Lightning. Ang Sacred Kings at demigods ng dalawang Lord Dynasties ay maaari lamang manatili sa itaas ng bunganga at hindi na pa. Ginamit ng ilang Sacred Kings ang pagkakataong ito para maupo at pinuhin ang kanilang mga sacred body gamit ang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning. Walang nakapansin na isang maitim na gininto ang pigire ng tao ang biglang lumitaw sa gitna ng God Tribulation Lightning 10,000 milya sa ilalim ng lupa. Boom! Boom! Sa sandaling lumitaw si Zhao Fang, ang natitirang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning ay durog patungo kay Zhao Fang. Weng! Weng! Inactivate ni Zhao Fang ang kanyang Sacred Lightning Body upang harangan ang natitirang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning sa loob ng dimensyong ito. Itong God Tribulation Lightning. Anong kapangyarihan? Ang katatagan ng Sacred Lightning Body ni Jiaofang laban sa kidlat ay napakataas at ito ay napino ng kapangyarihan ng sinaunang kidlat. Gayunpaman, sa sandaling ito, naramdaman ni Jiaofang na hindi niya kayang tiisin ang natitirang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning sa lugar na ito. Boom. Inactivate ni Jiaofang ang perpektong bloodline ng Blood Devil Sun para mapataas ang depensa ng kanyang katawan ang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning ay nagsimulang lumabo, at si Zhao Fang ay nagsimulang mag-relax ng kaunti. Maghahanap muna ako ng God Tribulation Lightning Storage Item. Naningkit ang mga mata ni Zhao Fang. Gayunpaman, sa sandaling ito, nakita niya ang isang figure na natatakpan ng Divine Light na dahan-dahang lumapit sa kanya. Xin Wuang. Natarante si Zhao Fang. Sa sandaling ito, matagumpay na nalampasan ni Xin Wuang ang God Tribulation. Ang kanyang katawan ay ganap na naiiba mula sa dati pagkatapos sumailalim sa God Tribulation, at isang kakaibang kapangyarihan ang lumabas sa kanyang katawan. Halos mahulaan na ni Jiao Fang ang background ni Xin Wuang ngayon. Brother Jiao, hihintayin kita sa Ancient Desolate Realm of Gods. Mahina hong sabi ni Xin Wuang. Ganyan ka ba katiyak na makakalusot ako sa Heavenly Divine Realm? Bahagyang ngumiti si Jiao Fang. Sa katotohanan, si Jiao Fang ay napaka-curious. Ito ang pangalawang beses na sinabi ito ni Xin Wuang. Bakit umaasa siyang mapupunta si Jiao Fang sa Ancient Desolate Realm of Gods? Kung ikaw iyon, sigurado ako, sabi ni Xin Wuang tiyak. Shua. Binuksan ni Xin Wuang ang kanyang palad at isang puting kristal ang lumutang patungo kay Jiao Fang. Ito ay Ang ekspresyon ni Jiao Fang ay naging gulat. Ang dami ng God Tribulation Lightning na nilalaman sa loob ng kristal na ito ay ilang beses ng dami ng God Tribulation Lightning sa Demigod Head. Higit pa rito, ang God Tribulation Lightning sa loob ng puting kristal na ito ay mas dalisay at mas malakas. Isa itong God Tribulation Lightning God Crystal. Bahagyang napahiya si Zhao Feng na kumuha ng ganoong kalaking regalo mula kay Xin Wuang. Sa sandaling ito, nalaman ni Jiao Feng na ang katawan ni Xin Wuang ay unti-unting nawawala, at isang tuloy-tuloy na pag alon ng space ang lumitaw sa paligid niya. Brother Xin, may gusto akong itanong sa iyo. Biglang nagningning ang mga mata ni Jiao Feng nang may naisip siya. Mayroon bang anumang paraan upang mahanap ang isang taong sumailalim sa Samsara Rebirth? Direktang tanong ni Jiao Feng. Sa wakas ay naunawaan niya ang unang pangungusap ng sinabi ng Six Sage, ang taong katulad ni Liu Chengsen ay malamang na si Xin Wuang. Dapat mong tanungin si Sacred King Samsara. Sabi ni Xin Wuang habang nagsimulang maging transparent ang kanyang figure. Ngunit ang taong hinahanap mo ay maaaring nasa tabi mismo ng Sacred King Samsara. Malamang, ang Eyes of Samsara ay maaaring makakuha ng origin power of Samsara mula sa Samsara of Heaven and Earth sa pamamagitan ng pagpatay sa mga tao na muling isinilang sa pamamagitan ng Samsara ang taong hinahanap mo ay maaaring ang taong hinahanap din ng Sacred King Samsara. Si Zin Huang ay ganap na nawala sa mundong ito ng kidlat pagkatapos sabihin iyon. Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang, at isang malamig na kislap ng liwanag ang sumilay sa kanyang mga mata.